I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Good morning mga bro and sis at welcome pong muli sa ating panibagong vlog. Samahan niyo po kami, tayo pupunta sa Lakeshore. Ito sa San Fernando tabi ng NLEX. Ayan, actually hindi ko kabisado yung lugar kasi first time po namin pupunta doon. Kasama ko po yung aking dalawang sponsor, aking mga anak, pamangkin. Ayan, tsaka yung manugang ko. Siyempre hindi wala aking Madona, Aqua. Ayan, paki-subscribe yung kanyang channel. Ayan. So, punta na kami sa kabilang bahay. Kaya tara, samahan niyo po kami. Tayo yung mga masyal. Naglalakad po kami papunta doon sa bahay ng kapatid ko. Salamat nga pala. Shout out kay Sir Roland Panlilio. Ayan, salamat po. Pinayagan niyo po ako. Actually, may trabaho po ako ngayon tuwing ko. Yan ang kanilang banding. Aba, hoting mabilog na kita kudrado. Mabilan niya tamo. Ano pa naman Nunya ba't yan? Nunya ba't? Ano pa yung kamera ako? Awa yung wapin yan. Oo. Ay dahil may malataya si tagana ko, maraguling tagaya. Reservahin niya, nung sakaling ngayagisan yan. Kaya ko diba, masasawa ko kayo Malay mo. Si Papa Bear. Ayan, hindi sasama sa amin, may iwan. Malay mo wala, condition. Pagiging yun. Pero mas nagkapulutan yun alis mo na ako. Baba, kuya. Wala ko muna sila. Ayan, may trabaho po ako ngayon, hindi po ako pumasok. Nagpaalam mo kay sir. Ayos na buntis. Ayan, salamat po sir. Pinayagan niyo po ako. Ayan, aking pamangkin ng nagmamanayaw. Ayan, si Chowie. On the way na kami sa Lakeshore. Are you vlogging again? Ano ba yung garden? Kuya. Lakeshore, Kuya, don't vlog me. Ayan, ang aking dalawang sponsor. Ayan. Ayan po sila. Stop vlogging us. Are you vlogging again? Toxic. Ayan. May yahay kuya talagang ayaw pumapagdito sa camera. Ayan talaga siya. Papakita ko sa inyo yung ating dadaanan papunta sa Lakeshore. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see.
Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. Ito po yung Kimberly. Madalas din po kami kumain dyan kasama yung mga tropa. Kina na. Hawakan ko na yan. Hindi pa ano muna kay Kuya Bahali. Kuya, pakisuyo kuya. Okay. Please, my brother. Ito yung ano, kukunin ko. I want that. Tol, isang bilaho lang to. Oo, ito yan. Ayan. Ako pala yung kukuha. Okay. Ito na. Okay na. Mainit pa siya. Wow. Ito, di ba? Siguro nagluto. Ngayon lang yan, Tita. Kaluluto lang po yan. Oo, yung sinabi ni Jaco, pagka may bumili at ano, mayroon na siyang naka-ready make, ano, ready to, ano na siya. Binibigay nila, Tita, sa mga ano muna. Oo. Next As, next ka, sarang ganun dito. Okay sa atin yun. Oo. Kasi, at least mainit. Kaya minsan pag on time ka, Tita, gagawin pa nila yung ano mo. Oo, lulutuin pa. Kaya yun, tama-tama yan. Bago luto, mainit-init pa ko. Bigat siya. Oo. Mabigat siya. Bigat, mabigat. Siksik yan, siksik. Oh, wala akong napagod. Hindi ako napagod. Oo nga, hindi ka na to. Tama! Bili-bili na lang dito. Eh, Diyos ko, Oo. kaya nga ako nagpunta dito para makapagpahinga. Smile. Ay, smile ah. Oh. Nice. One. Wala sana. 1, 2.
Yan, nandito na po kami sa ano, Petron, Lakeshore, ano ba to? Garden? Ayun, Lakeshore. So, tignan muna namin kung saan pwede dumaan. At the same time, natay namin si Chris, yung aking anak. May dalawa sa second kami. Wait, picture yun. Kuya, picture Okay. mo sila. Wait. 1, 2, 3. Saka lang, isa. Ayan, iniwan ako ng mga kasama ko. Kailangan kami, titignan namin yung dadaanan namin. Paano po yung ganito? May daan daw dito, papunta rin sa lake. So, let's go. Tingnan natin. Itatapak kasi niyo yung video. Kayong ano kayo lumayo sa amin Huwag kayong gumawa ng sarili yung daan. Ikot po kayo mo. Tapos, unang kanto pasok po kayo. Doon po yung meeting. Alam mo yun, anak? Sawi, alam mo? Right, no right ba? Mag-right ka. Ayun, sige. Okay, salamat po. Ganda. Ha? Bawal po yun. Oo. Yun. Hindi kasi may mga dito matas gusto nila kumain. So, kaya nga, oo. Tayo palang mabibilang magagandang gaan rito, damit. Yan, pang swimming. Pajama niya. Pinagpapalit ko ng shorts na yoko. Ay, yung shorts ko dito. Ganda pulo. Hindi. Oo. Pero kung ikaw maglalabas ng pagkalian. Bawal pala. Si Chris, wala pa sila kuya. Wala pa eh. Habang namimili ng short yung pamangkin ko tsaka yung kapatid ko, inantay naman namin si Chris, yung anak ko, na huli po sila eh. So di kami pwedeng dumaan dito, kaya doon kami sa kabila sa daan. Doon na po yung pinaka main entrance. Dito kayo, Wari. Dito kayo. First time mo naming makapunta dito sa Lakeshore. Picture lang muna kami dito. Marami yung mabibilang dito na pagkain, pasalubong. Ayan. I-aarap ko sa inyo yung mga pasalubong na pwede nyo bilhin dito. Wow! Nag-CR pa. Nag-CR si Ninya. Tara na. So, usap na kayo. Okay na kayo. Mexico, anak ha. Nak, nandun yung ano, Ito, ba? si Monmon. Nandun si Monmon.
Punta na kayo doon naman. Sino nasa likod? Paano lang kayo si ate niya? Kuya, bubuksan ko na sa akin. Oo, sige. Ako mag-aantay. Sige na. Ako na mag-aantay. Nak, nandun si ano. Hi ka muna. Hello. Hello, Sarah. Titaka. Si sige. Jena, si J. Hello. Ayan. Si Buntis. Ano? Butsi ng manok. Kakala ko mushroom. Mukha kasing mushroom. Tara. Sige na. Ito na natin si Ninya. Pati lang namin si Ninya. Saan na sila? Saan na sila? Oo. Tabi kayo. Yung kotse. So doon kami dadaan doon sa main entrance. Hindi raw po pwede rito dumaan. Kami po pupunta sa Lakeshore. So ayan. Ayan yung anak ko. Naka-ready na sila. So ikot kami. Doon kami sa kabila. Doon kami dadaan sa kabila. Ayos. Malayo yun, nak. Ayan. Yung dadaan. Tek. 1 kilometer lang tayo. Malapit lang. Opo. Si Kuya ka na yun. Okay na. Para makaluod mamaya ng pagkain. Nagre-ready na kayo Maselan yung guard. Oo. Sela. Ayaw nila. Pwede tita, paganda ko sa loob tita, tapos kakain ka dyan sa area na yan. Pwede. Opo, pwede. Pwede magpasok din ng pagkain. Dun, opo tita, sa parking na tayo tita, dire-diretso. Mexico tayo. Opo. Ayan, Mexico 1 kilometer. Ayan. Pero kung halimbawa, di ba, nakapasok na tayo, anak, tapos pupunta tayo doon, Pwede tita. pwede tayong, halimbawa, bibili ng bibingka. Oo, pwede. Tapos dadalhin doon. Pwede. Pwede tita. Okay. Ayan po tita, dami. Ang dami ng sasakyan. Ayan, dyan tayo pupunta. Sasakyan natin, oh. Ayan, dyan tayo pupunta mga bro and sis. Saan pwede mag-picnic dito? Di ako sure dito. Di ako sure lang. Ano si Chris? Ano yun natin si Chris? Gusto tayo pwede magpwesto. Dapat doon sa maliwanag. Sarap yan. Kasi na dito ang kalamansi Ito, nilagay mo dyan yung kalamansi. Ito na yung entrance. Opo. Malapit lang. Dito yung blue ba ni Kuya Ray, ni Tita Sara? Doon sa Bandaron. Lampasan na natin. May commercial na naman siya. Sa
Sama tayo sumba. Kala ko si Nini Wow, nice. So, guys, we're here. Yay! Ano na nila eh. Wow. Yay! Ang ganda, na pang entrance pa lang panalo na. Yung pasta yun sa pasta ha. Okay, tapos sa kanin yan. Ito tayo. Sa